Hindi pa po. Thank you. May dumaang sampagitan. Ang hirap talaga kapag walang tubig. So, tubig is life. So, matuto tayong mag-imbak ng tubig. Magpahalaga sa tubig. Kasi, 2 days kami walang tubig. Hello everyone! Good morning! Hello mga kamayr! Kamusta po kayo? Ako po ay hindi okay kasi pang 2 days na po ngayon na wala kaming tubig. So alam niyo naman, water is life. So ganun kahirap kapag walang 2 days walang tubig. So ang nangyari, nasira daw yung something na part ng tubig dito sa buong Sunnybrook. So wala po talagang tubig kahapon pa. So, buti na lang, kahapon, bago ako umalis sa puntang tindahan, nakaligo ako around 6:30 in the morning. So, yun po yung last ligo ko ngayong umaga. Naghilamos at hugas-hugas lang ng mga katawan ng mineral water. Siyempre, toothbrush. Pero walang ligo. So, hindi po ako naligo. Pero bango po ako. So, ayan, papunta ako ng shop. Kesa naman dito sa bahay, tunga nga ako, walang tubig. Ma-stress lang ako. Tapos, control din yung kain ko. Kasi alam nyo na, bawal kumain na madami. Kasi walang tubig. Walang CR. Sus Mariose. So, based sa news, hindi pa alam kung kailan magkakaroon ng tubig. So, super tipid talaga. Most of the time, ginagamit namin ay mineral water. So, water is life talaga. Mawala na ng kuryente, wag lang tubig talaga. Kasi yung kuryente, medyo mapagtsagaan na yung kandila. Pero yung tubig, life. Water is life. Tapos, pati si mama, sa pagluto na stress, sabi niya, mag-ulam kayo ng mga madaling lutuin na hindi kailangan ng tubig. So, prito-prito muna yung ulam. Walang kung anong-anong mga dapat hugasan, mga kailangan ng tubig, kasi tipid nga talaga. So, sana pag-uwi ko mamaya, or before ako umuwi, bumalik na po yung tubig namin ng buong Sunnybrook. Kasi dito, buong Sunnybrook walang tubig. So, no choice ka, wala kang mahihingan. Kailangan mong bumili ng mineral water. So, 30 pesos every gallon. So, yun. Medyo stressful. Buti na lang kahapon, umulan. Nung umulan, nakapagsahod si mama ng konting tubig sa mga palanggana. So, yun ang ginamit namin pang buhos-buhos, pang hugas-hugas ng paa, yung mga ganon. Pero dahil ubos na magdamag, wala na ang tubig ng ulan. So, mainit na ang panahon ngayon. Hindi namin alam kung uulan mamaya. So, ayun. Anong petsa ngayon, ma? So, August 25, 2021. So, kahapon pa po kami na umaga, walang tubig. So, yun. Hindi lang ako ang stress. Buong Sunnybrook, Cavite, stress. Dahil wala pong tubig. Walang tubig. Water is life. So, sana bumalik na. So, ayan, bago ako pumunta ng tindahan, nakipag-chismis muna ako sa inyo. Sabihin ko wala kaming tubig. So, ayan. Papapunta na ako ng shop. And I wish all of you, everyone, have a nice day. Ingat po kayong lahat palagi. Okay? So, ayan, gogora na ako. Punta na po ako sa shop. So, yan. See you on my next vlog. So, thank you everyone for being always there to watch my vlog. Especially, ikaw na alam kong lagi nandiyan nagko-comment at nanonood ng aking mga randomness. Maraming salamat po sa'yo. So, mag-ingat ka po kayong lahat. Mag-ingat kayong lahat. So, have a nice day everyone. Sana bumalik na yung tubig. Kaya, tips, lagi kayong bumili ng mga imbakan na lagi ninyong ilalagay dyan sa bahay ninyo. Kahit hindi brown out, kahit hindi walang tubig, at least lagi kayong may mga naka-ready na naka-imbak sa mga drum, sa mga balde, ayan, lahat ng pwedeng imbakan, mag-imbak kayo. Kasi kapag during emergency like this, ang hirap talaga kapag walang tubig. Tapos kapag umuulan, bumili kayo ng mga pangsahod, para kahit papano, isahod yung ulan, at pwede rin yung gamitin. Especially yung mga naninirahan sa bandang part ng Maynila o sa mga area na mahirap talaga yung tubig. So, yung nawawalan talaga ng tubig minsan-minsan. So, kami dito,
first time namin maka-encounter nung ganitong matagal. Unless lang kapag bagyo. Ngayon, hindi naman bagyo, pero nawalan kami ng tubig. Dahil nasira nga daw yung something part ng tangki yata. Hindi ko alam. Basta yun na yun, nasira daw. Kaya walang tubig. Diyan mag-imbak-imbak po. Kasi pag emergency, meron tayong magagamit. So, every twice a week, pwedeng palitan ng tubig para hindi masira, para hindi magkaroon ng bacteria. So, every 2 weeks palitan yung mga nakaimbak para at least kahit paano malinis. So, ayan, dami ko na sinabi. Alis na po ako. Ang baon ko ngayon na tanghalian ay piniritong saging na saba. Dahil diet pa rin ako. So, nakakatawa. Pumayat na po ako. Nag-lose na yung weight nung sa may waist ko. And, yun, yung tumbang ko, nagbawas na rin. A few moments later. So, ayan guys. Bumili ako ng tubig. Dalawang ganyan. Dahil wala kaming tubig. Mineral water to, 20 pesos. Kasi, hiram lang naman yung galon. Ibaba doon. Walang deposit. So, yun. Plan ko, bumili pa ng 6 nito. Para sa pagluto, pang ligo. So, water is life. Hello. So, ayan. I'm here na po in the shop. And time check is around 9:30 in the morning. And ngayon pa lang po bumalik yung tubig. Pero hindi pa po siya kasing lakas ng normal na tulo ng mga gripo. So, kakabalik pa lang po ng tubig. Pero nakabili po ako ng 2 galon. Dito may naglalako na tubig. So, 20 pesos ang 1 galon. So, bumili ako ng 2, 40. Tapos, pinasundo ko kay mama with kariton. Tapos, inuwi ni mama. At least, meron kaming pangluto. Kasi, syempre, kapag bagong balik yung tubig, medyo madumi pa. So, hindi pa siya pwedeng gamitin totally pangluto. Pang CR pwede. Kaya, bumili muna ako ng 2. So, thanks God, may tubig na. Water is life talaga. So, nandito ako sa shop ngayon. Kakatapos ko lang magsampay-sampay ng mga anik-anik. So, I'm having my coffee. Kanina nagkontrol ako uminom ng kape at ng tubig kasi sabi ko baka maihi ako. Tapos, yung CR dito sa may ano namin, sa mga pang CR ng mga shop, walang tubig. Kaya kailangan talaga ano. Black coffee. Hinaluan ko siya ng black sugar. Black sugar. Coconut sugar. Kakatapos ko lang mag-pack ng Lazada, meron nag-order ng 2 wallet. Ayan, nandito na siya sila, nakabalot na. Tapos yung 2, nandun sa bahay, pinauwi ko siya kasi kailangan siyang planchahin bago ipa kasi busot-busot yung mga damit. So, mayroon nag-order na 4 na pirasong ukay. Tapos, mayroong nag-order pa na tatlong pirasong ukay. Yung iba, 35 pesos. Yung iba, 50. Yung iba, 10 pesos. So, mix. So, yun. Pupunta dito yung kapatid ko para i-drop off siya. Tapos, may baon din ako. Ano ba ba? May baon akong biskuit, pita. And then, itong waffle. Italian wafer. Ayan. Tapos, of course, saging na saba. Ayan, saging na saba. Tapos, hindi mawawala ang lemon water. Kala ko may tao. So, pasensya na, huwag niyo pansinin yan. Mga stock ko yan. Mga damit na hindi ko nasabit para hindi siya madumihan. Dito siya naka-stock. Nipple tape yun. Tapos mga toko, mga chinelas. Ayan. Yung booty band niya, nakikita nyo, yung green na yan. Eto. Ginagamit ko yan dito kapag inaantok ako, nag-squat-squat pa ako dito para hindi ako antukin. Minsan ginagamit ko yan, nagbaon lang ako ng damit kasi pag pinagpawisan, papalit ako ng damit. Dito ako nag-exercise. Ito naman, mga stock ko yan. Suklay, mga ano. Ito, mga staff things ko to. Mga polvo, yung pang ano sa mukha, pang balot ng Lazada, ayan. Tapos ito, yung polvo, alcohol, yun yung mga adik-adik ko dito. Magulo siya. Pag may time ako sinisipag, inaayos ko naman yun. Huwag kayong mag-alala. So yun. Ito yung aking saging na saba. Sarap ito. So may tubig na. Ang saya-saya. Ang saya-saya. May tubig na. So kaya kayo, lagi kayong mag-imbak ng tubig ha. Huwag niyong kalilimutan. Pag nag-ulan, magsahod kayo dyan sa mga ano ninyo, sa bahay. Pang-hugas ng paa, pang-hugas sa siya. Lalo yung may mga aso. Talaga may pusa ako. Ayun.
kailangan laging may tubig. So yeah, hanggang dito na lang yung aking vlog. Thank you everyone for watching. Bye-bye!